So, ito na po ang aking ingredients ng sweet and spicy butter shrimp. Meron po tayong butter, parsley, pepper, tomato sauce, 1 teaspoon of chili powder, 1 teaspoon salt, chopped onion, garlic, 1 tablespoon of sugar, and half kilo shrimp. Ayan po. So, start na po tayo. So, ayan po. Naka-ready na po ang aking pan. And then, 2 spoon of butter ang aking nilagay. Add natin po itong garlic. Then, kailangan po natin ipa-brown muna ito bago natin ilagay ang ating sibuyas. Ayan, medyo brown na po ating garlic. Lalagyan na natin itong onion. After natin malagay ang onion, pwede na po natin ilagay yung ating shrimp. Lagay natin siya isa-isa para ayan po, nailagay ko na po ang ating shrimp, and then babalik pa rin na po natin ito. Ayan, so lagyan natin ng water, and then ito po ang ating tomato sauce. Bali half cup lang po itong aking ilalagay. Ayan. Ayan, haluin lang po natin. And then, lagay na po natin itong ating chili powder, salt, sugar, ayan po, and pepper, half teaspoon lang po ito. Ayan. Then, haluin lang po natin. And, hintayin lang po natin itong matuyo bago natin hanguin po. Takpan lang po natin. So, ito na po ang aking butter shrimp. Luto na po siya. Then, isasalin ko na po ito dito sa ating pinggan. Then, mamaya po magluluto pala ako ng garlic. Pa-fried ko muna siya. Then, para po sa ating toppings. So, ayan po. Nilagay ko na yung fried garlic and parsley on top. Ito na po ang aking sweet and spicy garlic shrimp. Sana po magustuhan yung mga mamis. Thank you for watching.